For today's video, magluluto tayo ng tortang kalabasa. Hatiin na natin ang kalabasa. At balatan. Pagkatapos ay kayudin na natin ang kalabasa. At ito na ang ating kinayod na kalabasa. I-ready na natin ang itlog. Tapos ay haluin na natin ang itlog. Ihanda na natin ang harina. Pagsamasamahin na natin ang harina, kalabasa at ang itlog. Lagyan natin ng magic sarap. Black pepper. At asin.
Painitin na natin ang kawali na may mantika. At magsisimula na tayong magprito. Baliktarin natin kung luto na ang kabila. At ito na ang ating tortang kalabasa with a twist. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!